Foreign sa dahil sa. Oo. 40 times 4, maganda 160. Yung nabilang ko, 4. So, tama.
Naka-sipin. Ano po ako? Po ako nakasipin. Hindi ka tulad ba? May inano ko na ito, pinagmiran ko na, ginamit ko sa, pinatod ko na, pinagpig ko nito. Pero ito ako, ito na ko.
tumubo yun na yung parang mga lubing.
Ngayon, hindi po kaya. Wala ka ba? Sabon ka mo po, meron dito.
Ay, siya wala nilabot ito. Lagi na yun. Ayun, sa ano, Science.
Ay, magsasabihin mo, Saro pa, dahil mo nag-ano ko. Ano, Balita mo na magkano yun, ikaw ba yun? Sa komunidad, baka wag mo rin yan po. Gusto ko lang ako ano, ano?
Ano daw? Ay, sa pala yung maganda. Bigyan na kaya ako. Mabalik na lang ako.
ang side big deal. Hindi mo napapalitan.
Dalawa.
oras paligoyan ninyo kata inuwi sa iman at pera na katawala ni Ahmad Silva pera na katawala kaya 45 Bukoy, Bukoy, 45.
Nagpupulog pa yun. Ha? Pulog. Wala po. Alam na. Yak ba? Yak. Nag-i-ring.
Ikaw lang na ano.
sabi mo, butot ka. Ano nabubuto? Kasi si kulak-kuyak siya, nadurog na. Hindi ko naman yun. Ang dudurugin ko kasi sunod siya na magturugan sa kuya nito. Ha! Yung! Nagmusta ka lamang. Hindi ka nakahanik. Butot na. Butot na. Bobo! Bobo! Batak bulik! Ito po, ito po. Ayun na niyo. Pakli mo na niyo. Ganon. Bird. Ayun na, ayun na. Bird. Ay, sabi ang buhay. Luminit. Ang gina mo. Tuloy, tuloy ako. Eh, tapos naman. Hindi. Mark. Ano? Ah. Ito. Ito, ano? Anis mo, Rago. Kaya mo manan? Ego. Ilan mo nagdadali ko? Ito. Mas siguran. Uy, pagkaon na. Ito, malo ba ito? Ako ka sa... Malo ko nga ito. Sigurado.
Ikaw ang pinakadasok ko dyan, oh. No, para... Para i-day. Napera ka, Jay. Ako, magpala ka man. Ayaw. Inalaga ko nga, pera ka lang mo. So, at bali yung ayan lang o. Kaya, kawalan sa ulit tayo. Kalbong na ano. Wala ko nga tunay na sa training na nangyayari. Wala nga explain ko yung nangyayari. Palaginipan. Tete. Alam ba ako? Ito na nabago. Alam ba ang lupit ka nga ito? Papatay.
Yeah, what I'm going to do is like, yeah. Fuck you, man. Ha? Bakit kinakanan? Eh naman, yan eh, may bulletproof. Pak. May Dalang ka. duplicate. Ah, Diba? dalang, bulletproof. Yan. Yan naman. Sino pagpalungan mo? Ano yung nagsisimula? Oo, sumanta ng bilis. Marami sa school. Minsan ako may mga bilis. BJ. Pinatuan. Ano yun? Ayun. Ayang-kaya tahan, magyan mo ka. Hindi naman. Ah, nakulungan. Ikaw. Ako na mo. Iya, nagpagod Yan mo. eh, dyan ang teacher mo? Wala ko sa nangga. Pag may kanina pagod din na elekan mo. Dapat ka po. Ah, iyo, galing ko lang na laki. Sabi ang mga buo. Natalila. Sabi ako, gabano ko. Sabi ako, mama may pitay na si Juan. Agta. Oh, you. I'm gay. Yeah, panalo ang akin niya. Pagbaba. Pero naman, Minaabot ko sana. Maglalugi ko tuloy sa akin. Dali ko sana. Hindi ako. Music daw. Sino na tayo makinan? Ano si Bert? Uy, yung. Ah. Yeah. Di ba magalang Eric Juan? Okay, yeah. Di ba magalang Eric? Music Devil. Kaya pala na. Yeah. Kaya pa. Nilagay ko pala. So, nagsunod na dyan ako. Pang. Yeah, bang.
No. Pero hindi na hindi ba? Yung ano din mo Bakit ko na ba kuray ba? Para na ba balo? ano ba? Saya rin nagkasira ko. Ha? Ay, bakit bago mo nakauli? Alam ka dyan! Ha? Ay, nakaribig. Gano na? Hindi na ito kaya, Jay. Iya, Jay. Utang na ng mga Nagano ko dyan kumago. Ay, pa. I didn't butterfly. I didn't butterfly. Alam mo, send ka nga yun. Ay, papayag na ba ako? Hindi, ulo ni Kuya. Ano nangyari? Basta ba? Ano ba? Ano man dapat ang ano dyan? So, sa mga ano ba ba, yung mga gibo ang mga, ano ang mga tama. So, gibo ba ang alam ko pagsimula? So, ano ba,
ko ba? Tama-tama ba? Sa araw-araw. Alam mo na, sabi ka sa ako. Ibang klase yan, ano? Lesson 1. Oh. Ikaw pa naman darating. Oh, ilan ka sa na? Ang mga tanga ko. Urabol. Lalaro lang tayo ko. Para sa kuya, gusto ko yung baboy. So, wala. Parang utak na. Ano ba yan? Ano yan sa lalaki? Yan ang pagkabot. Yung kaya, di talaga tunay ko. Eh, kung di pa ko nabunda. Wala kang tunay ngayon. Abi, pwede ko na talaga. Nakakapatitig na ba sila? Pambada din. Kaibigan! Ay, nakanoon. Edit ko yan. Oh, Lord. Walang Patay! Patay! Ano, hindi ko marunong. Ano, may gusto kaya ate yun? Baba niya, ate yun. Ako nga, di sa tayo. Kasi mo, sanay. Kaya nagkakaroon kayo ng nagpalitan kami. Uy, dito ko niyo. Ulit din ka kaya kayo. Kung ano ko lang, mga hindi ko gusto. Di ba, ano kayo eh? So, ano, kaya ako naman eh. Nagkaya rin nga ito, ano, sabihin eh.
Ayun. Break. Break. Ayos. Lifeline. Hindi ko hindi. Ngawin, buko. School ko pa daw. Habang Dito kaya. James Kaya ko mo. Mapera ko. Kasi magulatang ko ako. yung po sa luwas. May paros na ano, meron tayong display. Yung po sa luwas. Or Galing naman ni Paul. Yung pagkatao. Ano mo? Ano ayos? Mahal po extension. Wala ka mo. Ano mga nito? Yung kanti pala. Ano pala yan? Ano mga nani? Puro yan o. Puto-puto. Puro 100. I do a butterfly. Nasa tawag. Putol. Wala, lang na ano.
Nay, ano? Ano mo kaya, ano? Ano may bird? Pero pinagayon ko sa nagkasal. Ang layo kaya, ang layo. Ano dito ang imo maganda talaga? Buti ko na edit yan. Hindi na lang edit. Ako yan, boss. Iba naman natin. Look, usap niyo. Bukan lang sa Mayo. Yung parang ikaw, ikaw din. Magbayad ng piso. Kung nabayad ng piso. Out na dahil sa ko. Guys naman. Yun na. Ay, mura, magyakas na doon. Sana video.
ako nagkuha. Aran! Aray! Papa magaling. Kawala. Ah, sira ako. Meron ng ano siya. Plastic kung kahit. Ayo. Dito. Para ano yun. Kung yaw ba yan, hindi yaw magalabas. Pero di ka ba mo gala? Nakaturo mo sila ng mga ito. Ah! Ano mo yung papalakarupan? Guys, wala ka na din masarap eh. Hey! Blue. Hey! Pinoy ba kayo ni Argentina? Si Duque. Wala. Sarap eh.
Ano dapat eh?
And then, magahan. Okay? Magahan. Okay? Yan. Yan. Itong ito,
Okay na natin to.
Ako lang ano. Ano mo yung mga ulo mo?
Ako na, magamit mo na. Medyo hindi mo yung mga buwan. Hindi mo pa kaya na hindi ka kasama. Mamaya, tayo.
Sabi ko, be. Oh.
Bakit na ako ganun? Ganun. May isa sa ato ko na. Eh, ba yun? Ha? Diba?
Tawag ko pa yung mga model. Dapat pa din.
Yan, ako gumawa, lagit ka. Pulang lang nga, itakakalit ka. Tama na nga. Isulit mo yung tugang ko. Makayo na ako. Katadosin pa kung ako nag-log na. Ito mo. Yun na, log nito. Siguro doon nag-ayos ka pag pinabayad sila kayo doon doon ayos.
ay, boy. Ha?